Misedeo. Daylight come and you wanna go home. Masarap. Ay, parang! Galila, manluto tayo ay kekla. Zero sugar para irig diabetes. Diabetes. Tayo na, ang may taba. Ang inol. Ano? Si kami, yan, walay mixer mi. Pero tanong ang gapi mixer sa tinidor. Aya, so, apunti ya, Yan, may tinamag. mix. Katayang ko dyan. Ay, tinarap ko. Okay. Dako, kuya. Shitek. 25 to 30 minutes later. Masam sa mix. So, banana kay American